Magandang umaga sa inyo. Barito naman ang inyong lingkod, si Kabungsang Arnold Sanchez. Nung huli kong vlog sa inyo mga kabungsa, sinabi ko nga sa inyo na ipatuloy natin ang mga sinyalis ng manok na ibahagi ko rin sa inyo. Ibahagi ko na sa inyo nung una yung buwang kaliskis at saka yung may barina. Ito lang naman kung kayo na naniniwala. Kasi ako'y naniwala medyo sa mga sinyalis ng manok. Ngayon mga kabungsa, sa aking kalaman, dahil pag may sinyalis ang manok, medyo matibay-tibay nga. Lalo na pag ang sinyalis niya ay maganda. Mga kabungsa, sa, sa pangatlo ng kanyang sa sinyalis ng manok, sabihin ko sa inyo, ay importante ay uban may uban sa ulo mga kabungsa ganyan nito, uban yan anin man din sa ulo mayroong puting uban puti ang buhok ang lumabas yung balahibo puti yun ang tinawag lang uban pinakamaganda mga kabungsa pag yun ay lumabas yun ay kulay puti dapat pidi mo siyang takpan para hindi mapansin ng mga magsakapwa magsasabong kasi pag yun ay nakalabas ipupunain niya palagi mare takpan mo kasi kabong sa ko na rin yon gawa na ako nagkaroon ng manok din may uban eh nanalo din eh katunayan nga eh marami akong may uban ditong manok eh di pa ako nakulugan noon eh. puro nanalo ang mga manok kung may uban yun nga eh, palibasa tayo eh, pinagbibili rin natin kaya sabi ko mga kabungsa, isa sa pinakamaganda ring sinyalis ng manok yung may uban. birang bihira din yung makita. Basta parte dito sa kanyang balahibo sa ulo, eh makikita kang balahibong puti. Putim-puti. Yun ang tinatawag na uban. Sinyalis din yung mga kabungsa. Kaya pag kayo magkaroon ng ganon, iingatan ninyo. Basta ang payo ko lang sa inyo, kabungsa itago ninyo ang puting uban. Pwede man takpan nyo din yun, ano, takpan sa ibang mga, ano niya, balahibo, para di makita. Maganda sinyalis ninyo mga kabungsa. pang mga kabungsa, ibahagi ko rin sa inyo, ang isang pinasinyalis din, para mga, ano nyo, yung tinatawag nilang tungo sa lilong. Tungo sa lilong mga kabungsa. Nakita mo siguro ito mga kamong ere Yan, yung buntot niya, no? Yung bali, yung kanyang ano, buntot, ito siya. Yan, ere. Yan ay nakatungo. Ito kasi siya ay nakataas, eh. Pataas na ng ngayon. Yan siya, ito, ito. Ito siya kabungsa yung mga yung balihibong ere. Yan. Yan ay nakatungo. Yun ang tinatawag na tungo sa lilom. Yun. Mas maganda yung mga kamong sire. Pagbiro ko ang gayon, sa aking karanasan, dapat ilaban mo pagpatak ng alauna Pahapon pwede mo siyang ilaban sa tungo sa lilong kumare sabi ko nga sa inyo basta may sinyalis ang manok mare di nyo makita ng ibang magsasabong pero kung makita eh, lang huwag nyo ipagsasabi na gayon sa importante sa manok mga sa pag mayroong wag huwag nyo talaga ipagsabihin yun ang bilhin ko sa inyo yan ang tinatawag mga kabungsa, tungo sa lilong. Para pipilitin niyo mapalaban ang manok alauna. Pahapod ah. Kasi kahit tinatawag yun tungo sa lilong. Kaya importante yun mga kabungsa sa manok na tungo sa lilong. Eh, medyo matibay din ang manok mo pag tungo sa lilong mga kabungsa. Isa yan ang pinakamaganda na sinyalis sa manok eh, yung iba kasi di naniwala sa mga sinyalis eh, ako kasi naniwala ako gawa nung nakita ko rin at naranasan ko ng aking mga magulang nagkaroon ng mga ganun ng sinyalis sa manok kaya importante yun mga kabungsa yung sinabi ko sa inyo yung tungo sa lilong ito yung nakababa yeah. yan yan ang sa sinabi tungo sa lilong at saka yung uban niya sa ulo yun kabungsa Uh, ang panglima kabungsa ang isabihin ko sa inyo na sinyalis ng manok mga kabungsa ay tinatawag nila ng sulung manik sulong manik mga kabungsa yan ay panglima kong tip sa inyo sa sinyalis ng manok ang sulong manik ng mga kabungsa tingnan nyo to yung panang ng manok ere yung gilid yan yan ang sulong manik mga kabungsa kita mo kakaramihan nito marami sang gayo no? it pula lang na gayon na mahaba. Ang ibig sabihin ng sulong manik mga kabungsa, isa lang siya diritsyo. Pababang gayon. Yan ang tinatawag na sulong manik. Yan. Yan mga kabungsa. Yan ang sinasabi nilang sulong manik. Kabilaan yon Kasi karamihan sa manok, siguro dalawang daang manok o hanggang tatlong di ka makita ng ganon. Biram-biram, may kita mo yon Ire nakikita mo ito Yan ay, ang pula niya malapad eh. pero yun siya ay diritsyo yun mga kabungsa ang tinatawag na sulong manik sa manok kaya isa rin yung mga kabungsa na napakaganda rin sinyali sa manok yung tinatawag niya sulong manik ako naniwala din doon sabi ko siya kabungsa ingatan din ninyo ang sulong manik ang sulong manik kasi di mo rin may tago yun gawa nung pag ika'y inuulot mo ang manok makikita lagi pero yan isaring isa rin magandang sinyalis sa manok sulong manik mga kabungsa kaya ingatan nyo ang sinasabi ko sa inyo yung pangatlong sinabi ko sa inyo yung tawag nitong uban ang pangapat ay yung tungo sa lilong at sa kampanlima yung sulong manik ang tinatawag mga kabungsa. Kaya ingat, ingatan niyo lagi ang kabungsa, yan yung sinyalis sa manok. Ang panganin ng mga kabungsa na kaibigay sa inyong sinyalis ng manok ay tinatawag nilang sabit katay. Yung tahid mga kabungsa ay, ang mga tahid kabungsa ay ito siya, tahid na ito, kahit saan man yan, kung left right man, ay nakatingala sa itaas. Pagayon kay taas yun ang maganda rin sa manok mga kabungsa sabit katay eh, tawag nila kaya napakaganda rin sinyalis sa manok na gayon sabit katay eh, mga kabungsa isa rin yung magandang sinyalis kasi meron na akong manok dito na gano'n eh, daming gustong bumili hindi ko ba pinabibili gawa nung naniwala nga rin ako sa sinyalis katunayan nga naroon pa ngayon medyo magulang na siya eh, ilabang ko rin yun. Yan sinasawag lang sabit katay. Ang tahid, bahit makaliwa man siya o kanan, pwede, walang problema yun. Nakakabungsa, okay lang yun. Kaya, isa rin yung pinakamagandang sinyalis sa manok. Nakakabungsa, ingatan din ninyo yun. Kaya sinasabi ko sa inyo, pag mayroon kayong manok na gano'n, yung unang-unang sinasabi ko sa inyo, yung buong kaliskis, isa rin yun. Saka yung, sabi ko siya, may uban. sulukmanik, uh, sulok manik. Buwang guhit din yung kulay pula. At saka yung tungo sa linong. Kung naniwala diyan mga kabungsa. At saka yung barina. Yun ang kabungsa aking pinapaniwalaan dahil nasubukan ko rin. Kaya pag kayo ay magkaroon ng manok na ganon, ingatan ninyo mga kabungsa. di ko man sinasabi na panalo agad. Pero sa aking experience, nakikita ko ay medyo talagang nanalo ang manok. Mga kabungsa. Ako'y naniwala doon, mga kabungsa. Iban ko lang sa inyo, pero sa aking karanasan, naniwala ko doon. Mga kabungsa. Okay, mga kabungsa, may tip din na pala ako sa inyo. Yung tip ko sa inyo, mga kabungsa, pag kayo'y nagpalahin ng manok, pag ang inyong inahin mga kabungsa, lugon, wag na huwag kayong magpababa. Huwag yung papabahan. Dahil yan ay umiitlog lamang, itlog ng itlog. pagwan si papisa mo, hindi napipisa yung mga kabungsa. Subuko na yung mga kabungsa. Mayroon namang mga inahin na lugon, ay nakita mo itlog ng itlog, kaya pinababahan mo. nako huwag mong subukang pababahan mga kabungsa dahil yan ay hindi rin ipipisa. Nasubukan ko na. Maraming beses na ako'y naghahabol. Gusto kong dumami ang itlog. yon Wala nangyari. Katunayan nga, sinubukan ko ulit. Itong season na ito, yung early bird. Yung bully ko. Eh, medyo lugon siya. Eh, sabi ko, eh, itlog naman ng itlog. Sayang. Hindi, sinusubo ko lagi sa ganador. yon umitlog siya ng sampo. yon Tinignan ko nung kabilang araw, tinignan ko kung may similya. Until may incubator nga ko, may testingan din ako kung may similya o wala. Yun. Walang similya mga kabungsa. Kaya payo ko sa inyo, tip ko sa inyo, pag kayo'y mainahin na lugon o ganador na lugon, huwag niyong gamitin. Dahil pagwas ang ganador din na malugon mga kabungsa, isa din yun, mga kabungsa. Baba siya ng baba, eh wala rin similyang na iproduce doon sa babae. Kaya sabi ko, babae man, inahin man o ganador, lugon, huwag niyong gamitin dahil sayang lang ang pagod ninyo mga kabungsa. Sayang ang hirap ninyo. Eh, sa sunod kong vlog mga kabungsa, italakay naman natin yung kontrapilo na kulay ng manok. Paliwanag ko sa inyo kung halimbawa eh, dalosape eh, at saka binabay Yon, sabihin ko sa inyo kung sinong dapat lamang diyan sa puntos. Pwede mong pustahan. Ako naniwala din doon sa kulay-kulay mga kabungsa. Sa son kong vlog, sabihin ko sa inyo. Na ano, mga kabungsa. At sa ulitin ko kung sino man yung mga bago pa sa akin channel na at saka hindi nakasubscribe, magsubscribe kayo. Para kayo updated sa mga vlog ko, mga kabungsa. Malapit na tayo doon sa mga tungkol sa aking mga aso din, ay pakita ko rin sa inyo. Ay medyo malapit na mga kabungsa, pakita ko lahat yung mga aso kung mga nagde nang din kasi ako. Saka yung kayong mayroon akong Facebook mga kabungsa, Arnold Ponce Sanchez kung, kung gusto niyo magtanong tungkol sa mga manok o may problema kay sa manok Video kayong mag-chat sa akin o mag-message. Sasagutin natin yan, mga kabungsa. Ano? Okay mga samuling nating pagkikita sunod kong vlog mga kabungsa. Hanggang dito na lang ako ang inyong lingkod si Kabungsang Arnold Sanchez. Bye-bye.